So ayan, welcome back again dito sa channel natin. Ngayon ang i-share ko naman sa inyo is Smart TV. So Skyworth ang pangalan niya. So yan yung brand niya. May model itong 55UB5500. So yan yung model niya. So i-share ko yung idea kung paano ito repair and ano yung nagiging problema at kadalasan ng mga ganitong klase ng TV o ng smart TV nyo. So ipa-plug ko siya para makita nyo kung ano nangyari sa kanya. So nung napansin nyo yan, meron siyang indicator light. So ito yung indicator light nya. Yan. So naka-standby red siya. Once na in-on natin siya, hindi siya mag-power. So hindi magtuloy yung power niya. So ito yung kadalasan na nagiging problema ng mga ganitong klase ng TV. So sakit niya talaga to. Meron lang siyang indicator tapos hindi na siya mag-power on. Yun yung nagiging problema niya lagi. So ibibigay ko yung mga simpleng idea dito kung siyempre kung hindi ka technician o mga ka-technician natin diyan. So idea na to na para paano siya aayusin o paano natin siya ito trouble. So open natin yung cover niya lahat. Ito munang ano niyan, tanggalin natin, wall mounted niya. Then bubuksan natin para makita natin yung board nito. Yung mga ganitong klase pala ng smart TV, ang board nito is buo. So nandito na lahat sa isang board yung kanyang buong supply and control niya and lahat pa ng ano niya, module niya, wifi, nandiyan na lahat. So hindi kagaya ng iba na nakahiwa-hiwalay pa. So ito yung kagandahan niya, once na masira to, may nabibili nito sa online. So mas mababa siya doon sa price ng ano talaga niya. So makakakuha kayo ng ganito. So model lang ang kailangan nyo, then type nyo lang doon. I-search nyo, makukuha kayo niyan. So ito na ano na natin siya. Natanggal ko na lahat. So yun, nakita nyo na yung board. Yung sinasabi ko, isang buo talaga siya na circuit board. Dito i-share ko lang siguro, pero hindi ko i-advise ito na kung wala kang idea, kasi ang ano nito is pang technician lang talaga. So mahirap yung trouble na to dahil sa liit ng mga pyesa nito talagang hindi mo, kung gagawin mo talagang wag mo na ituloy. So kailangan yung may mga gagawa lang nito, yung may mga sapat na idea and marunong sa mga ganitong klase. So ibibigay ko lang yung idea na kaya pa tong ayusin. So yun lang yung kaya kong i-share sa inyo para hindi naman kayo kakabahan kung nasira man yung, kung may ganito man kayong klase ng smart TV. So hindi naman ganun kalala yung naging problema niya. Yun nga lang, meron lang mga ilang ano lang na hindi na talaga natin magagawa ng paraan. So kagaya ng itong power na to, so ito is connected dito sa buong system switch niya sen. Then yan din yung nagko-control diyan mismo sa wifi module niya. So i-plug ko na muna to para matestingan. Bali yung wifi module nga pala, yan yung mayroong takip na nasa gilid na to. So yung sa tabi mismo na speaker, yung makikita niyo na parang may lata. So mamaya papakita ko sa inyo kung nasaan ba yan. So ito tinisting ulit natin. Gusto ko ipakita sa inyo kasi kukunan natin to ng voltage check tayo. So yan, naka-power siya. So kunan natin tong dalawang coil na to kung meron tayong makuhang voltahe dito. Yun ang unang-unang titingnan nyo dyan kung bumagsak yung voltahe nyan. So meron dapat yung mga 1.5 and 3 volt ata yung nasa kabila. So kunan natin siya ngayon para makita nyo lang, magkaroon lang kayo ng idea sa mga merong mga ganitong klase. So yung ground natin nandito lang sa gilid, yung mga cover mismo ng ano na yan, HDMI ground yan. So yan, nakakuha tayo ng 1.5 dito. Then dito sa kabila halos ano lang 0.1 1 volt lang. So ayan. So dito sa kabila nakakuha tayo ng halos 1.5. So may buo yung supply nandoon sa kabila. Then kunan natin to. So yun nga, ganun lang siya kababa. Dapat nasa 3 volt yun eh, yung nasa kabilang side na yun. So nangyari dyan, hanapin natin, siguradong may shortage dyan. So yun yung hanapin natin. So yung shortage nya is sigurado ko dyan is capacitor lang naman yan.
So dito hanapin natin sa mga transistor. So papakita ko sa inyo kung ano yung mga transistor niya na i-check natin. So sa pag-testing natin ito, gamit na natin ng ganito. So yan yung tumutunog siya. So mas madali natin siyang malalaman dahil short lang naman ang hahanapin natin. So dito sa area na to yung dalawang transistor na yan and yung mga nakapaikot dyan. So ayan, meron kayong narinig. So shorted yung isa. So ilipat natin ng ground. So yan yung shorted dyan. So tingnan natin dito sa iba pang mga transistor kung may makikita tayong ganun din na problema niya. So sukatan lang ulit natin lahat. So yan, kung napansin nyo, wala tayong nakuha. Kundi doon lang din sa nag-iisa na yun. Yung hahanapin natin. So papakita ko sa inyo kung nasaan siya. So ayan, nakita nyo naman kung gaano siya kaliit. So papakita ko dito kung saan yung pinaka shorted nya. So nasa kabilang line nung transistor na to. So dito wala. So yan. Then dito sa kabila wala rin. Wala tayong makuha dito. So ayos yung mga transistor natin dito. So yung isang linya lang mismo ng transistor natin yung talagang bali shorted dito. So ngayon ang gagawin natin, yung makikita nyo yung line na yan. Ito connected ito is mga capacitor yan. Then papasok siya dito mismo sa Wi-Fi module. Ito yung tinutukoy natin na Wi-Fi module. Yan, naka-cover na yan. Yan yung nagko-control ng Wi-Fi module. So dito bigyan ko na kayo ng idea. Pag mga ganyang problema kadalasan kung shorted siya. So based sa experience ko, once na maayos nga natin, mapapower natin, hindi mo na sigurado kung gumagana pa ba yung wifi mo. Kaya kung maayos mo man siya, mapapower natin. Pero sabi ko nga kanina, yung mga magiging dahilan, so isa ito sa nagkakaroon sa swerte rin kung sabihin na natin na okay siya nung na-balik natin. So swerte. Pero pag ganito kasi meron talagang tinatamaan na pesa doon sa loob nito. So tatanggalin natin yan para pakita ko sa inyo. So ito na, natanggal na natin yung pinaka cover ng Wi-Fi module natin. So yan lang naman yung loob niyan. So mukha lang siya malaki pero pag nilayo natin to, napakalilit ng pyesa nito. So yan, ito may isa na agad ako na napansin eh. So parang putol siya dito sa pagitan ng R2U3 and C825. So parang putol yung linya papasok dito sa module natin sa Wi-Fi. So ang gagawin muna natin dyan, double check ko kung wala, jumperan agad natin kasi hindi dapat yan siya putol. Kung putol man siya, so i-double check na natin o maninigurado na tayo na idudugtong ko na lang. Pero syempre titesterin natin yan. So kukunan natin ng resistance kung putol ba talaga siya. So dapat nakakonek ito So wala tayong na reading. So ito meron medyo mataas, putol nga talaga to. So dudugtong natin yan. Hindi dapat yan, dapat naka zero yan So ano siya, baka ito na isa sa effect nung na shorted na yun. So wala talaga, ano talaga siya, naka open yung linya niya o putol yung linya. So kahit paulit-ulitin ko pa, talagang wala talagang mataas yung resistance niya. So dapat naka short lang yan So ngayon ito na, nadugtong na natin sinigurado talaga natin na hindi dapat putol yan. So ngayon balik na tayo dun sa shorted kanina. So dito gumagamit ako dito ngayon ng tinatawag kong shorted killer. So ito yung bagay na yun. So ang purpose nitong gagamitin natin na shorted killer na to, so magpipid tayo ng voltahe. So mababang voltahe hanggang sa mapalabas natin kung nasaan ba yung shorted na capacitor dyan. Kasi kung hulaan natin sa liit no, talagang swerte mo na lang kung makikita mo yun dahil talagang napakaliit niyan. So dito gagamitan natin ito dahil once na makita natin na may umusok doon na isang pyesa, so siguro capacitor lang naman kalimitan na nagiging problema niyan. So yun ang purpose nito. So mag-i-inject muna tayo ng 1.4, siguro 1.5 ganun. Unti-unti natin kita. So yan, meron akong 1.4.
So, i-inject natin ito dito mismo. So, pag nag-inject ka nito, kailangan yung isang line mo nasa ground. And then, yung dulo na lang siguro ng tester natin kasi medyo maliit-liit. So, yan. Nandito siya sa ground ng body ng ano natin, mga HDMI na yan. And then, yung dulo ng tester ng grounding natin, doon din. Sasama rin natin doon. So, dyan. Para makita lang natin yung voltahe na hindi ba siya nagbago. So, mamonitor natin. Then, yung isang dulo dito, yung positive na wire. Yan, nandito yung positive natin. So, ngayon dito is, ididikit lang natin kung saan na yung shorted. So, mabilis lang to, kaya hindi naman kailangan to nakababad. So, pansinin nyo na lang dyan. So, yun, meron siyang umusok. So, meron ditong umusok banda sa may C167. So, dito banda ito. So, titestingan natin ulit. So, kailangan pag nagtesting ka nung short killer mo, hindi talaga nakababad dahil maapekto yung ba. Yun, no? Umusok na naman siya ulit. So, yan yung mismo talagang may shorted dyan. So, lumabas na yung pinaka-ano niya. So, ganito lang yung ginagawa ko. Nidikit ko dyan. Shorted niya. Then, umusok naman siya. Matakikita mo rin siya kagad. And saka yung isa pa, meron yan diskarte. Pwede mo yung basain ng WD. Kahit nalagyan mo siya para mas madali mo siyang makita. Kung gusto nyong, yan, ito nilapit ko na. So, ito yung talagang merong problema. So, papakita ko sa inyo pag nilagyan natin siya ng WD. So, ganyan. Pansin nyo lang na i-inject natin ulit yung short killer natin kung anong mangyayari. So, isusundot ko na to dito sa shorted niya na line para makakita nyo. So, yun. Kita nyo. So, kung hindi nyo siya mapansin na, halimbawa, mabilis, nawawala agad yung ano niya. So, gamitan nyo ng WD, tiyak, uusok yan. Makikita nyo kaagad yan. So, ganun lang gumamit nung short killer na yan. So, titingnan mo lang siya para mas madali mo mahanap yung sira ng mga ganitong klase. So, papakita ko sa inyo kung nangyari. So, nakasit tayo kanina ng 1.5. Pag once na sinusundot ko, tingnan nyo ang taas ng current niya. So, talagang shorted yung line niya. So yan yung purpose ng ating short killer. Kaya kung gagawa ka talaga ng ganito, kailangan importante talagang meron kang short killer. So testing natin ulit. Yan, naka-short siya dyan. Then, so yun, kita nyo naman na umusok yung capacitor na yun. So yan lang yung naging problema niya. Ang gagawin na natin dyan is tatanggalin na natin yan. So wala na tayong pamalit dyan dahil halos hindi natin kayang palitan yan dahil napakalit talaga yan. So, tatanggalin ko na siya. Then, titingnan natin kung magbabago ba yung shorted kanina. Pag tinanggal natin to. So, dito dahan-dahan lang kung sa mga siyempre wag yung bibiglayin. Baka mamaya madama yung iba. Talagang napakaliit lang talaga nito. So, yun, natanggal na siya. So, linisin lang natin yung pinaka paa niya para talagang siguradong hindi siya na short. So, wala na iwan na iba pang dyan. So, okay na. So, ayan. Pwede na siguro yan. So, natanggal na natin yung nakadikit. Then, ito siya. Yung natanggal natin. So, tumalsik dito bandaw. So, ito. Yan. Tanggalin lang natin yan. So, ayan na. Natanggal lang natin yung lang ang ginawa natin. Wala naman kayong papalitan dyan. Kaya madali lang. Para maibuhay ulit yung mga ganitong klase ng ng TV o smart TV. So, kukunan natin ulit ng resistance. So, beep na lang ito dahil pasensya na't maingay yung aking area dahil nasa shop na ako. So, ayan, narinig nyo. Nawala na yung shorted. Wala na, naka-open na tayo. So, yun lang talaga yung capacitor na nagpa-shorted sa atin dito. So, kung nakita nyo doon natin tinanggal nga pala yung capacitor, baka meron kayong matrouble, gayahin nyo yung ginawa ko. Hindi ganun yun kailangan meron kang short killer kasi yung palibot ng IC ng wifi module puno yan ng mga capacitor. So baka mamaya kinukli nyo itong ginawa ko. So hindi mo rin yun matatamaan, paswertihan na lang yun kung talagang doon ang naging problema. Pero mas meron the best talaga na paraan dyan yung meron kang short killer para mas madali mong matrace yung problema. So yun, ititesting na natin. Babalik natin itong board, then kunan natin ng voltage check para malaman natin kung nagkaroon na ba ng voltahe yung ginawa nating
board na to. So ikakabit ko lang siya ulit. Then kunan natin ang voltahe. So ayan na. So ngayon magbo-voltage checking tayo. So ipapower na natin tong board na to. So ito siya. Then titingnan natin kung nagbago yung supply pumunta dito. Kaya ilalagay ko lang yung kanyang cord. Then plug natin. So ayan na siya. So ayan na yan, naka-plug na siya. Makikita nyo yung indicator natin. So ayan. So naka-indicator na tayo. Kaya kukunan natin yung voltahe dito. Nung una nakakuha tayo dito ng mga mabababang voltahe. So dito parang 0.8 lang saka 1 ata dyan. So ngayon titingnan natin kung nagbago siya. So ayan, meron na siyang 3.3. So 3 volt na, sobra. Then yung isa, so meron tayong 1.4. So mga 1.5 na rin yan. So ayan na. Ngayon titingnan natin kung magpa-power siya. So ayan yung indicator natin. So pa-power ko lang siya. So yun, nag-green siya. So titingnan natin kung meron siyang lumabas na display. So titingnan natin kung meron siyang display at tanggalin ko muna itong mga gamit dito sa ibabaw nito. So silipin nyo lang na ano siya. Bilisin natin. Kung meron na siyang display. So yun. Meron siyang display. So makita ko. Ano to? So ayan, meron na siyang display to. Titistingan na lang natin to. Di ba ba? Ibabalik na lang natin yung cover. So ayan, nabuo na natin ngayon. I-testing natin na ano siya nakaharap para mas malinaw. So kabit ko na yung pinaka power niya. So itatayo na lang natin. So ito yung mahirap sa malaki. Doble na ingat mo siyempre para hindi siya mabasag. And then ang hirap pa niya ito, kailangan meron ko talagang alalay. So ikutin na lang natin para makita nyo na. So ngayon naka-plug na to. Pa-power na lang natin. So para makita nyo na gumana talaga siya. So yung ginawa natin is yun. Yan yung kanyang display. So wala siyang signal. Kung may internet ako, try ko connect sa Netflix ko kung makasama ba to. So ito yung sinasabi ko sa inyo. Once na hindi yan mag-connect, once na wala siyang lumabas, so yun sinasabi kong wifi module. Yun talaga yung tinatamaan sa ganung klase ng problema niya. So ayan, naglo-loading siya. Yun ang sinasabi niya. So wala tayo internet. So itatry natin sa iba. So gamit tayo ng YouTube naman. So pupunta tayo sa YouTube. Titingnan natin kung mag-connect ito. So ayan agad yung sinasabi niya. So may display siya na. So yan yung lumalabas. So pag ganito, hindi ka dapat kakabad dito porque nawala na yung wifi module mo. So pwede pa naman ito na may wire siya. So wire connection ang gagamitin natin para makakonek ulit tayo sa internet.
So yun yung isa sa mga diskarte na dapat mong gagawin na lang dyan kung nawala na yung wifi module mo. Ang importante gumana yung TV o yung smart TV natin. So ito yun yung ginagamit natin na wire. So gusto kong i-share sa inyo na hindi naman kailangan na hassle pa ba na kailangan mong isipin kay porket nawala. Importante gumagana yung smart TV mo. So example ko na ikunin ko na ito ngayon para makita nyo. So naka YouTube yan. Yun yung ibig sabihin na wala na yung wifi natin. So yan nga yung sinasabi ko, pwede naman yung wire. So naka-wire tayo ngayon. I-change mo lang naman dun sa setting yan. So nakita nyo naman, i-change ko lang yan dun sa setting nung ano na to. Dati kasi wireless, ngayon naka-wire na siya. And then Netflix natin yan, gumagana na rin. So makita nyo naman. And kung meron ka pang gustong mga malaman, i-comment mo lang dyan sa comment section natin at try natin sagutin yan hanggat sa kakayanin natin. So hindi na natin muna papatagalin to, hanggang dito na lang muna to. At kung bago ka pa lang pala dito sa channel natin, sana wag mo naman kakalimutan mag-subscribe. So hanggang dito na lang, stay safe and goodbye.